Na? Mga bisa mo. Anyway. Yeah. Tokyo. Gazons. Sa inyo lutong bahay. Army, Navy. Yan na lang ang biling kape ko. Yes. Yun. Okay. Rates nila. Yung tissue. Yun. Wow. Wow. Meron tayong ano dito. Yung jacuzzi to. Mukaya. Nice. Kayo kuya, ito kayo sa taas. Wow. Ito bang buong to? Yes, I think so. Yan o. Wow, ang ganda. Ayun pala. Oo, kasi pang dalawa yun eh. Asa po ang apat dyan. Meron po akong dalawang bed dito ma'am. Pagpatungin na lang po. Then yung cover niya ma'am ito. Sige. Ayun o. Kita pala dun sa labas. Sige po sir. Then ma'am. Hindi mo kaya sa taas. Yan po yung mga nakasela ma'am. Hindi mo kaya sa taas, shake? Po tayo may nasira or nawala lang. Okay. Okay. Sige. Ano to? Ito yung CR. 6 ta. Ito yung CR. Lastik, mantika na tayo. Sa towel. Ay, galing na rin po kayo dito ma'am. Hindi, sa Bataan pa. Ano to? CR to? Ang ano, kompleto na po. So, ito yung CR niya. Nasira ma'am, wala po siya. Oh. Tayo sa taas ma'am. Hindi na kasi sa talikod ka. Susi ma'am ang room nandito po. Dito ang door lock po siya ma'am. Ah, dito Sige. lang. So, Sige. Sige nga. Sige. Ngayon sa taas. Sige, lagay na lang natin. Oh, ganda dito. Parang mas gusto ko nga dito sa taas eh. Pag may need kayo ma'am, tawag Ayan, na no? po sa mga atin po. Saan ang name niya? Jasper. Jasper po. Tomorrow ma'am yung Ganda. Ganda. Ayan. Di ba? Top view. Pababa. Makakababa ba ako habang nagbibideo? Maybe. CR. Andyan sa side. Dito? Hindi, sa side. Dito. Ito, dito dyan. Ito oh, dito. Nahihina ko. Okay, dyan tayo ngayon. Naka-check-in. Naka-check-in man tayo. Maganda oh. Diba? Tapos, punta tayo. Dito. Parang cabin to or something. CR. Yung river. Bawal. Do not enter for camping guest only. Do not enter. May mga nakalagay naman kaya hindi ka matulog. Ganda ng bamboo. Nakaka-relax. Legit ba? Legit ba tong ano? Hindi no? Peke no? Okay. Ang haba ng ano. Meron naman siyang ano eh, meron naman path para makapaglakad tayo. May playground. Ayan. Team building area. San Goku! San Goku! Ah! Music time. Wala ka naman ito ah. Ay, glass window.
Yan yung glass. Glass villa, ganyan no. Dapat ganyan. Ay, may glass billet pa dyan. Yung sa amin sa atin ka. Left, tapos left. Yan, meron naman tayong ano dito. Dapat Ayun, makikita pato. natin pinipon. Ito. Direction. Ayan na. Meron tayong Glamping with a twist. nan tayo sa ano, sa pathway. Hindi, pintal pa ganyan. Glamping na naman. Walang half. Bawal yata dyan eh. Pool. Okay, tingnan natin, baka may nakasulat. Yun. So, ito yung pool. Pool yan ha. Don't be fooled. Pool yan. Ah, slippery when wet. Wala. Uy, no pet allowed. Left, bawal ka dito. Do not touch the drop lights. Yung kanyang mapa mga tol. Para may i-din kayo. Ayun yung kanyang mapa. Ayan. Wow. Sarap yatang kumain dito. This view deck is exclusive. Oy. Exclusive for Rio. Guest only. Proceed to downstairs for ordering and payment. For Rio daw only. Tara. Pwede naman siguro. Wala pa naman. Pero tara na. Baka bawalan pa tayo. Uy! Ma, bawal po daw dito. Hindi naman. Actually, pag parang pagka bibili ka lang sa El Rio. Ayan na. El Rio Cafe. Kuya Pin. Tyrone. Ah, Henry, ano po? Pag bumili ka ng kape nila. Eh, bakit naman mag-grabe lang. Oo nga, later. Magkakape naman tayo dyan. Saka pa mag-slide ka nyan eh. Bigla dumini ka dyan. Dumini ka dyan. Mag-slide dyan. Pwede na mag-slide dyan. Uy, tanga na sa pagod mo. Grabe. I-slide ka pa ha. Wala na sana ako may ano pa. This is the pathway para hindi masira yung mga damo-damo. No entry. Goods naman yung mga ano kasi may mga ano sila. Like no entry. Bigyan ng privacy. Oo. Ay. Ayun sila, ayun yung mga maingay kagabi. Makakaganti na ako sa inyo. Iingayin ko rin kayo. Yan o. Cut. Yan sila. Ay, meron. Akala ko nakawala. Hindi, kalapati itong mga to. Ha? Ayun o, yung sa ibaba. Ayun, nandito. Ayun o. Ayan sila. Mga peacock. Alam mo ba bakit tinawag na peacock? Ayun o, sa taas. Wow, nakikita ko na. Ah, yun na yung falls nila. Dito ba sa harap? Ayun. Mga cottage no. Falls. Oo nga, ang ganda oh. Lakas ng tubig dito no.
Hindi, yung sinasabi ko yung tubig na ano, yun. Ayun dun. Tayo kakain. Cottage. Yes, buffet style. Hindi, madami namang ano, space oh. Ano lang siguro. Nakapila lang. Ano pa? Dito. Second. May pilang konti. Ang kuha mo nga upload. Konti. Konti pa. Live, pangkuha mo nga akong dalawang sausage. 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 Okay. Tapos, ano ba yun? Ano to? Fish ata po. Kuha muna lang ako. Isa. So, parang for the sake na matikman natin. Kuha mo akong... Lutin. Tunto. Kaya. Sige, alagay mo na lang sa akin. Oh. Bigyan mo akong ano. Bigyan mo akong ganyan. Sino? Oo. Para matikman natin at... Ay, dami. Okay. Then... Titimpla akong kape. Shake. Typical breakfast. Please may itlog. Up to the last bite.